Ha? Ti pagkasalitaan ni Susan, napauluan iti by ida. Dear Manong Nemi. Uray, no nakurapay kamlaeng kininanang idagraduara ko niti high school, Manong Nemi, pimaala kami met. Pansit, barbecue, puto, sa na templa nga juice, adumaat iti may, ngakaroba mi, kabagyan mi, Manong Nemi. Ket siyempre, iti sumagmano nga mangpapatpet iti 50, mangpapatpet iti 20, mangpapatpet iti sangagasot. Ngayon mamanumot lang iti sangagasot man. Siyempre, Manong Nemi, babaan iti panang padakkel kanyak ni nanang ko et may saak nga bastarda. Saan nga nagayayat pa ni nanang? Hindi, sinaktan ti amak nga jak penakitkitak. Nga di naman amo ni nanang, no? Sino? Baka nalata nga natayin. No kasta nga damagin ko siya dinuta na kay pumpulan na kityo, ipambantay. Kaligagong kumamat nga makita mamamuti nag-aga tatangko mo no amak. Kaya siguro na ikari nga saan itong agsabat ti dalan mi. Iti sa lutsod at kininanang no apay, nga impalubos na nga naganak abalasang, kaya nangarti mambalin na, no nasulisog da hanumat, saan gano nga nagbalin nga napudno, ti inayat na. Iti, panaganak na nga balasang, di tamat nga kinagurgura, di kiti naganak kang kuana, dalulo ken ni lula, ken di kiti kakapsat na, tamang ibabayin ka no. Iso nga, nagsulsuluratan ni nanang anang padakkel kaniyak, nadan kami iti upaan nga balay, nga dito'y Manong Nemi, iti dimakkelak, ni nanang amang manglo, iti laba, pasarimat mapan pa extra, Manong Nemi, iti karinderya, kaya dumapay nga mabalin na panglakagan. Tapno agbiag kami, tapno may kanak ti gastusek nga mapanagbasa, manipod elementarya, aging nga ita nagraduara kon iti high school. Kaya doon di mangmangig ko Manong Nemi. Di madaman, nga mangmangan, madamang agin inom, aglalalo akit, siyempre, no, pag-uumungan, di kita tatao akit, adalata di kita'y marites, adala kita'y idanon da nga damag, sasaritaan da ni Kasto. Aging nga pinahipayan nak di may isang ikit ko kasinsin ni nanan. Magaman dito'y balasan ko. Api ka di, Andi. Ay, ananusam dito, Thank you, Auntie. Oray no ba hindi lang agad, thank you. Uy, tao, nayayaman yung tanda, yung tapulos nga awanan. Ano ti plano yung kininanang mo? Hindi pa lang ang pagsasalitaan mi, Auntie. Nga ikarigatan nak nga pag-enrollen, kada to'y umay nga panaglulukat ti klase para iti panagbasa kiti kolehyo. Oh, ambisyosa mo't nga, disgrasyada na kosta. Yung Auntie, talaga amin, di kami kakadwa. Ala, among balasan ko, narigat na tayo agar-arapaap ka, nga mampaay ka. Walang sidgataan no, adan to lalaki, nga mangpabasakin ka, nga ti kasukat na, kadata, kinababae. Saan kung nga namitin na tanti? Unin na nanang mo, tanapintas mo pala ni nanang mo No agabay kayo kat kasla, manang mo isuna. Taore la bandera lang, kada pa extra nga servidora, kaya nagdaros iti kasilya, kada tiladadtad mapan na, gagaitan nga paghain ta, ayat na lang, at kwarta kami, kanan ng itid kang ka, at damat laplapsat na. Gangamin ka doa. Uwi na, no, kahit na palat ag-asawa, kita ado pala mga asawa kayong kuha na. Apay balasan ka, di mo kadi kayat no ag-asawa ni nanang mo. Kayat ko ano kayat na. Imin ka rin naman nga saanin. Siyaklatan di pangipain na ti amin na panawin na. Kito oray no, iyarado na, ti amin nga iyarado na, no, manglulat laba.
nanginot magatgatang, kaskasera kayo pa badabil ti kuryente, ibagatawan ti bilti danom nagagat kayo ba't managsakdo ita, bubon mo nung bomba. Kinahang law mabalasan ko. Ada kumpleto, naganak, ada pa pagsapulan da, ang agasawa, kinahang anak da. Kahit apay, nakarduar ti koleho ka na ko, anti, depende di anak, no kayat nang ikalikagom. Ken depende di ina. Yeah, poy. Saan nyo langin nga aramiden, no, di yan tumutla kabaylan. Sayang lang. Mapasamak tumutlain nga baka tuladon mo't lang ni nanang mo. Ti disgrasyada nga nakaanak, iti bastarda, wano bastardo. Wano bastarda, nang naroon bastarda. Ang mga nagbalingkan tumat nga disgrasyada, kit aganak kan tumat ti bastarda, wano bastardo, akas ken ka. Saan lang nga nga grupo manong name iti nang ibagat kakasta. Masurunak manong. So nga, idikle ka kida. Kung may talang orod makipanghanin nga makipaala. Biyag mi pailaing kininanang disto istoryain da. Makapadismaya. Hindi makapanahudan manon name, syempre nariknak mo at imanong ko na naruna kininanang. Ay, baglagi din ta, dili kita na siya at tamat nga may tumulong. Una na lang. Makita mo lang tayo digit na siya at makita mo digit sa nga na siya at nakaruba at kabagyan. Digit timulong nga naginaw, nagumong, nga sa dalapim manaw, hindi ta malpasin ti amin. Damat ka din natanda, ang inyaw awid da, tandanda nga timulong. Ay, hala, kinanakan anak ko. Or may kastak man. Nanang? Tapi kasi di mangmangig ko ka kita tao. Nga na ti magbagada kayong kanak. Ti kano disgrasyada nga nakaanak ti bastarda. Diya kano bastarda, bakag balindumat nga disgrasyada nga aganak ti bastarda, wano bastardo. Takayat mo ka di nga mapasamak kayong ganayta. Diya kayat anang? Kapi ko makayat ko. Diya kayat. Kaputa mo akayat anak. Liklikam di kita lalaki. Em nukas pagarigan na makariknakan tun iti ayat. Kat sa mo maliklikan ti madaan ti boyfriend. Imulam iti panunot mo anak ko. Salamat matam ti dayaw mo. Sa among itid ti bagim. Sige nang, tungpalat. Yung ti saludsud. Api ngamin nga naitid yu idi, ti bagiyo, iti boyfriend nyo. Pinainom na. Adayin pa inom na, adayin inlaok na. Itim pa inom na kanya. Kahit na lang agbalik iti panggap na kanya. Isong liklikam di kita. No, adara kita pasken, nga otendaram, kadadamang tad kang katinumem. Nang runon, rayta nga lalaki agkursunada keng ka. Awaten. Ngam ilibas mong ibilin. Wala na. Di kita pa sa uda. Nang runon kini anti lusing. Apay, nanti mga lusing. Pero nagaluhan na ko ng 20. Thank you ko na ka. Sana imbaga na plano yung agina. Kaya bagag mo na nahanang pagtutulagan ta nga ikarigatan na kapag basali ti kolehyo. Kunanakid din, ambisyosa kang disgrasyada. Sana ibagat kas jay, baka di agbalin na tumag nga madisgrasyada, so sayang ka nulaing nagastusin. Napagbasahin na. Happy kas jay sa udanan. Bayam ida anak. Bayam ida. Sa mga kaskaso na kitang ibagbagada. Sabi kami natakas na tao. Amo manak. Pasit amin data tibiyag. Imbas nga makatulong na kita. Haan? Makadistract da. Imbas ko mga, sige, pursige ka. Kung nanda ko mga,
Mga sinapo Diyos, sa liplipatan na po Diyos. Basta lagi di, pas nagmutag basa, papanan na nga di kanto ag gradwar, ibas kumada kita mangig mo, ngamahan, imamagda. At ka din nangig mo kasjay, ngayon bagada. Alakit ti daw dawat mo kinaabot Diyos balasan ko at hangkan tumaitulad kininanang mo, kahit mo anyaman terapaap mo, kahit magunod mo, babayin ti tulong ni Apo Diyos, awan nang ibagat kasjay. Awan nang ibagat kasjay, nanang. O, makita ti klase tao, taglawlaw. Dakay lang ti mangibagbaka niya. Gabot anak ka. Iba't patig ka anak ko. Kadadamad laking ka. Nagbaligi ka kung saan. Babayan ti suportar ko. Ken ti tulong ni Apo Diyos kadada. Iso ano anyaman ti mangmangig mo, bayam ida. Naimula day tayo ti panunot ko manong nemi. Uray bayak ida. Kas lamagustuhan namat manong nemi nga pangpangig kanya. Di mo tayo nga road, manong name iti pa nag-enroll. Di mo tuluak mat kidiya kininanang aglaba. Di madu ti labaan na, tapno adu ti makwartaan mi, ket adak kamang tulong kang kuwana. Ken conforme mat manong name iti mabaling mo mapanunot nga pakaigamak mat iti kwarta tapno matulungak ni nanang. Nang panag-enrollen. Amo ka na. Nangamit kaya't mo kurso anak. Accountancy. Marigatan ka nga commute. Sigurado ita. Siyempre, pletem nga agapan. Agbalong kanto pangaldaw mo. Pletem nga agawid. Kahit yung sa unang, masapol nga kasara. Kinatanto no anak mapinpintas. Ag commute ka, unong kasera ka. Depende anak no anak kayat mo. Nang, kasla kayat ko tag-commute. Tada dyan pagpletek, baka basbasit mo dyan pagkaserak. Dakdakal anak. No ko yung time. Ngayon, uri dakdakal, no inal daw nga makita ka. Mabagbagaan ka. Makita na. Agkita ta. Agkaidata. Hantumad lang agtal na ti panunot ko no. Mapanggag basa iti Lunes, ket saan ka nga sumangpet. Saan tulangin sumangpet iti malem no rabi iti Biyernes. Iti Lunes aging ka na ti Biyernes, aging ka saan ka makita. Saan tumilang natal na ti panunot ko anak. Iso na pimpilaslayang nga nag-commute ka, ori adadot magastos mo, tinaskin. Kanayon ka makita, kanayon ka mapalagipan. Nang ted nga rod ni nanang iti kwarta manong nemi ornong ko reto yanak. Ket kas pagari kang nga rod nang tamaka-enrollak, kadinto nagmatrikulak iti first grading, midterm, kada finals, at nga tamad lang nakasagana. Mga asin na po Diyos, anak. Hantala kita liplipatan niya po Diyos. Huwag lang magsakit. Tanong sakita, delikaton, saan ako na makapagtrabaho? Kinuris ka. Isuagan anad ka, ya? Unang, kadagyaman ka na kayo. Numampay sanak pa yung nagbaligi. Ngayon brugya akong tagyaman ka na kayo. Thank you, nanang. Nag-enrollak nga road ka di mangrugin di klase manong nemi. Ada pala yung pagnaek nga mapanmangsada iti tricycle a pagluganak manong ket malabsak digiti tao. Pakadak kininanang mangiko digiti pamagbagana wenang kang kanayon ko laglagi pa. Kano tanto digiti umong manong nemi nga malabsak. Ay! Papanam! Susan! Hindi kang basa nana.
Bakit mayat amalasan ko? Mayat pala damdamo na. Itong problema kayo ti pagmatrikulam, paghalan nyo nga eh. Sayang lang. Ay apo, agbabannog ka lang balasan ko. Sumrik ka kindi ang trabaho, tayo tulad na ang mga arim kang ka, song bata mo tag, asawa kan, kastan tumad at tungpal na. Manong nemi, saan kong ikaskaso ida? Agsardangak lang namang sungbat kadakwada sa akong ituloy ti magno. Numuna, tanakat ado nga, umong, bigbigat manong nemi. Ne, Susan, papanam. Tumalyawak lang, nag-agbasa na na. Apo, naglapsat ka. Baka madamdama, kalpasan dua, talong nga bulan, agawid kan tunga masikog. Numanunto manong naming nga umong, timang mangig ko, ngay bagbagata, pang dismaya. Imbes ko mga, alakit agad na kabalasan ko, ipas nagmatagbasa, katsabi ko mata, makaradwar ka, awang puls mangig ko kasi man. Uray, pati manong na makaluganak ti tricycle. Ay, Susan, Christian College kan? Wen, kat, manong matibalo mo. Pagplentek nga agapan, agawid, merienda ngay. Kinaduklatat na nga nun sa saan kong enroram ti buksit ko ang merienda. Ada balo mo nga rin. Wen, nagbalo na. Anang out si DM. Da si DM nga magnet. Bungan isa, adobo. Duwa nga, blining tanga itlog ti manok. Ay, kasta, di ka agkaraotot kanto. Ure no agawid akto, manong nimi, aduman hindi kiti tattao ko malabsak at amalem. Ado pa hindi kiti nakainom. Ay, Diyos ko aya. Isla masusugod iti lapayag ko, ti bakagkangig. Puro negatibo manong nimi. Dun sumang patakton manong nimi. Abay, kasta na kita tao na nang. Abay, numapanak agbasa. Agawid ak. Nakarkaro man eh. Ang tiladang mga mangig ko. Bay amlat ta ida na. Diyak kadimat ko na keng ka. Bay am ida. Tawang mati may itulong da. Keng ka. Huwag nga rod. Awan ti maitulong da. Kad na itulok mo, nga maipakat dati kasta nga ublag da ken ka, sikat ti maatiw anak. Kaslasugal nga rod dito. Diskarte. Tapno laeng maabak ka, jay. Diskarte da ka. Ito, magdanda ka na kita makadismaya, bayam na tayo na. Yung abang nga stat, aramid ti tao na. Sa maliklikan na kita. Panubok, padakasuot, challenge, karit. Diyan sa ludsod, anak. Kayat mo, iti makapagbasa, kayat ko ang. O di, iti ko kayang kati masapol mo. Iti amin ang pamuspusan nga na siya. Basta lagi di tagibinem, di kita nga paglingling atak. Awan ti sayangan. Agin inot ka man. Pas nagmutagbasa, liklikam na kiti lalaki. Ito lang. Ala, hanggang sukatin. Tagripaso ka kada kiti leksyon mo. Kasi na kinay, kumusta ka nga nagmalmalim? Agit awat ko nga labaan na. Ito na, sak na pa nagipan. Tamanin gamak nga kwarta, may gatang tiba sa hapulta, dan tumanin pagpalitin ng itad kuking ka, ito nabigan. Kasi nanti, panakay sa gana, ti panagbayad ko ito nung exam. So, ardatat, your urno nga ka na. Mga sila po Diyos, santang saksakit, ha? Santang saksakit. Hindi mangan kami, manunimi, hanlat na maliklikan nga. May istoryak na kiti bang mangig ko. Mabaam na taida, kunang yung saan ko maliklikan may istoryak na. Dumngi ka dada istoryak. Dito kat,
Istorya, nakasimpleng istorya. Ano rin tanan? Istorya ti aglulo. Jay lulo, ken ti apuko. Ken jenwang. Awan ti na encounter mo nga kastan istorya. Oh man. Nabayag dito yung istoryan. Ubingang pala hindi mangmangin ko dito yung istorya. Dagiti aglulo, manalunda. Kimuyog di apuko, kinilulo na, tatno, mapanda, idital-talon, nga agarado. Anang di may tulong di apuko, monotawon di apuko. Di apuko, akit elementarya pa lang. Ngayon kayat na nga tulungan ni lulo na. Ken kayat na nga makita, no kasano ti trabaho ti talon. Alakit binibuyang at nga, di apuko, di lulo na nga, agarado. Hindi makita na, kastoon iti al-janwang. Lulo, pag inanaim tanwang, kit nabanugin. Ken oras si kalulo, nabanug ka man tin, aginanakan. Kaya met lulo akit, si kangarot apok. Nabanug ka man tin, ngagbibuya. Ni, damat irapraping ko na na. Tas sumar sa runumit, da apuko. Kapayatan nga agar-arado di lulo, sumar sa runumit di apuko, agikat kadagitay marado nga ruot sa na ipurwak injay tambak. Tikat kahit nasawen, makatultulong mo tisuna. Ayan. Kahit idi, taagawid dan. At ayo, di nagkapunta eh. Manglabas da iti talo nga barangay. Sakbay nga makaawid da di balay da. Kadi lolo. Nanang mo ma. Sabay di lolo kin lola. Ay lolo kin apo. Kadi nanang. Mawata madla di istorya? Oo nang, mawata. Lay rapid na tamangan ang. Hindi agawid na. Siyempre, nabanog. Jay apo ko. Nangurunag, nawatiwad di pag naanda. Dadya po ko, iti nagsakay, injay nuwang. Kat dadya lulo, magmagna, nga babayan na dyan nuwang. Kami di addadan iti may nga barangay, umuna barangay, ano kita guom mo. Kasi na kita malablab sa mga no, mapangkagbasa, gapu ka eskwela, nagdagoom mo nga tataw. Nangig dati sa uda. Na, kung nakano yung tao. Nag-araskit nga wambain datang apukon, isukit nakasakayin, jay lulo na, nakayin. Di ko maisot agsakay. Jay lulo, imbas nga na di apuko. Nangig ni apuko tikas jay. Iso ako namin di apuko. Lulo, nakay matindi agsakay, tas yak matindi magna. Saan kaya mabanog? Ala, ituloy mo, ananang, ituloy mo. Agad kasta nga rin tinapasamak. Diyan matin lulo, tisimakay ka na dyan, wang. Tadya apo ko, isumatin nagnagna, nga nangabay ng ugor dyan yan, wang. Hindi makadanon dan, hindi sa balipay nga barangay. Kasi dumanan tago mo. Nangigmat ni lulo. Ay, nag-awan ba, hindi nga lulo ko. Isukat na kasakay dyan, apo ko na sumagmag. Babay na ba, hindi nga lulo. Nangigmat ni lulo na dyan, dimsaag. Abay lolo, nasaysay at saan ko anak, duhata, di, agsakay. Kabay lang ang tanuang lolo, oy, kabay lang na. Madino ko at magmag na ka na ta. Sa nga, sumakayak ang katalikod ko Sige lolo. E di makadanon dan di may katlo nga barangay, nakangigdamanin ti sao, na, paunay matikawan na, di kita nga gapo. Lulukin ni, di apo ko na. Duhada ka din tinagsakay ka na dyan, wang, kat ni. Orela rumrumwar, ti dila na dyan, wang, ti banugnan. Kaya nangigda nga duha, Lolo,
Dumsagtan. Alang nga ron, dumsagtan nga ron. Datan timang bagkat ka rin tinuhang. Nakakaasing agpaiso rin tinuhang apok. Hasta mo ni Banog na kan-al-alnan. Nagbinit-bitan na tinuhang. Nanang katawa. Sansya ng sama natang istorya. Kan maaram to ti moral lesson na anak ko. Hindi mapasungadan ni Lula. Dagiti aga po. Nabit-bit-bitin na ginuwang. Kaya po, kinaang-ang yun nga aga po. Tapay mat. Abit na kayo timang bit-bit-bit ka na tanuwang. Kaya makapagnamad dahil tawaran yung bit-bitan. Kunada agad, kasta namin ti sa oda kaya tao nga malabsan mi. Ito mo na, ito yung apukot at nagsakay. Imadit sa oda kaya tao nga mamalabsan mi. Iso nga siyak matenti si Makay. Yung sa mali madlat sa oda. Ito ko duha kami tinang sakay. Madbadi manen, nuapay ka nga, dakam lang ora nga duwa, agal al-ala ka tanwangan. Binit-bit bintanwang ha. Lakay, mabalin nyo madlat at magnakit. Saan nyo mabitbitin? Abi namin nga ingkaso yo, ti sao. Dagiti tao nga malabsan nyo. Bayan nyo ida. Abi nakatulong na kadi. Kada kayo nga gapo. Kada kadi na itulong na kada kayo. Kada giti imbagada. Awan. Dinestruct na lang tinalintag na panunot siyo. Man ano ko man ni apukot at naglugan. Lang. Vice versa, man ano ko man sikat naglugan. Okay lang met. Man ano ko man dudwa kay nga mismo tinaglugan. Kat nuwang deta na pigsa nga nuwang. Napanyumit pinanunot ti sao ti tao. Bayan nyo ida. O anak, naalam ka di moral lesson di istorya. Nakasimsimplehan. Wala nang awan ti maitulong di kiti karuba nga mangublag amang dismaya keng. Bayam ida no anyaman ti sauda. Awam met ti makabasulam. Amo ta si katagbasbasol. Isuda tagbasbasol saan? Pananginurumen ti padada nga tao no igawid ta tanyaman nga. Kaya't nga aramiden ti padada nga tao. So bayam ida. Siya, adumat ti sauda kanya. Ambisyosa akano, daging lalaing amang pabasakin ka iti kolehyo, aging lalaing kan. Yan pabayak ka na. Pagbalinag ka din nga karit, di ka nga pagbagadanan. Ngayon, adaktek trabaho, takayat kung iba'y paniknik ka na kuwada. Kaya tilikodan ti amin. Kabailan kang ikan tinaran niya kamasagbayan. Siksika lang. Anang tulaki din dua kayo kumaw, natalo kayo, dinarigrigan. Kaya sikamat anak. Bayam ida. Wanyaman sa una. Ipanagnik mo kindi. Nga isoda iti bidot. Kaya sikat usto. Basta ramidem ti pasnek mo kagbasa. Diklikan pa lang digiti lalaki. Saan ka payaw awan. Kadagiti ublag, dagiti tao. Tas na nga ron tinaramid ko manong nemi binay akidan anyaman ti sawen dagiti tattao nga malabsak no mapanak agbasa ken no agawid ak manipud eskwela. Mao makitulat ta ko nakmet. Aging ga nalpas ti first sem, si Maruno ti second sem, nalpas kun manong nemi ti first year. Ken kapot na bakasyon, manong nemi tultulungak ni nanang, ken kumpormet ti mabaling ko nga aramiden tapnoa. Ada pa kakitaan iti kwarta. Pa nag-enroll manen, manong nemi, ket nag-enrollak, aging ka nga, iti may nga malay, masimang petak diti balay, manong nemi. Nakaidta ni nanang. Nanang apay? Nanang, anak. Nanang, nakabarbara ka. Ala ka.
Awan ka niya man ato anak. Anong awan ka nakabarbara ka? Sige labasit agluton. Um, Mangkita ka man dito ti mabali mo nga luton nga dadigo na tagkalduak tapno. Aglen nga takto. Siyempre, manong nami, nagdanaga, nangrunag, dyan ka mo, taramide. Gagangin na, manong nami, nga nakikarubaak, nagsalsalusudak na. Anot na pintas nga namin dakin na, kung nagngato di gurigor na. Kaya na pag tumaram, nagtumar ka numot tayo aldawan. Paglang itam, anapin tinapintas nga namin din. Kit, kasod namin din, malasan ko, ha? Adawam di bahara na. Alaman na please. Imbaga naman ang name no anyat arumbeng nga ramida. Haluto ako manong name. Hindi mapanak maninti ayan ni nanang. Nang? Anak. Oray no sangkang chichil. Hanggang pag-pag. Anak. Ngam nakabarbara kayo. Mabitlang na. Aramidag din suro na kanya. Kinunak man. Napahanak na nga alam, anong name iti danom, medyo tinibnukak, dati kalkalingan na launay, tiga maligamgam. Sak dapat nangalat labakara, anong name, linabarak suna, ti rupa na, ti kidikili na, ti pusong na, anong name, ti bukod na, kalpasan na anong name. Sinalip ko madlang ti labakara. Sa kumadlang impanitimuging na, sa bali patimpang ko titil-til na, tikili-kili na, kenchipusong na. Nahanap balik na yo? Agyaman anak. Kastimin itong katararamitin din nanang, kaniyak, nandiyak laman lagi. Nalamiis ko mga danong. Madinang, nung nalamiis, baka adad na nga malaming ka. Kalkalingan na ito maliganggam. Alanan, barbareng baotot ti guri-guryo, madamdama. Ket mga baoton, mangang kayo ton, tabaliwan nyo tagtumar, sakay to sukatan, ket palinit kayo, hangkay babayaan nanan. Nagkamanak anak. Nagkamanak. Saan na nga baybayan na po Diyos? Wenang, saan na nga baybayan niya po Diyos? Manong nami inaramid ko ti amin. Pugsa-pugsa ti turog ko karay di nga rabii, tanuman yung agriingak, kidak ni nanang, sukatak no stone ilim et kabigatan na manong nami awanin ni nanang itidda. Naing kayon? Okay nanak. Ituloy ko ti pangtid ko di kalman, saan ko na laba? Kaano nga nang rugi kami ti guri-guryo? Di pala namin sang narapi. Saan ko lang yung padlaw ka? Ngayong gabot na kumarkaron, kit kumarkaron. Isungas diya. Anak, naglagay-bib na kita inaramid mo ha? Takas diya tumanin taramidem just in case. Takas diya tumataramidem, no, sikat ag sakit. Wanan. Panagbabayad man rin. At samot umanay, data inlaslasing ko. Bamanak, tayo nakumutak. Sinangor, pautang kada kayo. Ado di kita saan nga mga ito. Pautang, di na kakayat atulungan, tadukas na, nga pambarakon di mga pautang kang ka. Baka saan ka makabayad. Baka ito no, sikat na siya tibiyag na, baka nahanakam ton amam mo. Ngayon, adamat lang tayo na siya, tipa nagpuspuso na anak. Gusto nga mong pagdanaga. Naitad na nga ron, tika sa pulak, manong nemi. Kailangan ti problema, ti allowance ko, at dapat di gundaway nga nayunan. Baka umapag ka kanagitig merienda, anak. Nayunak ti allowance mo. Sana naglatangang merienda na yun ninyo, ikip ko. No, tunggal inayon nyo, kat makasaypa. O baka adando may sangal daw nga, hanggang magtanti allowance ko, kada urnong ko.
Alam mo na nakagamanak. Sige. Gamitin mo sa nga malam, anong name, nga panagawid ko. Hey! Susan, makadumang! Diyak kumakayat kumasadag manong name, tag-iinom na. Yung tap na aumat makunada. Yung masadag, abe ka di mano. Nabintas ka. Huwari ni nanang mo kit nabintas. Pukit awang problema, ti pa nagbasa mata. At alaan ni nanang mo. Unti kwarta, no kastang adda masapul mo, ha? Mangmangad, so ti pagsapulan na, manula ti matandan na, naglaba. Manulaing mo ti matandan na, no mapanag-extra ti karinderya. Manulang ti matandan na, no kasta nga, adag padalos, agpaagait. Sa lutsodom kintiking ko na, no, kaya't nang agasawa na ni tatam nga Simeon. Sino tata Simeon? Ede pensyonado, yamyanan. Kasi di ba pa na paglablaban no na duma, agin lalaba lang ang sa bali mo tilablabaan na. Manawang kayo, ay po. Takunada nga rin din ang taong nagigipit. Kahit sa patalim kumakapit. Sabagay, napintas mo ni nanang mo. Baka danto matagkursonada kang kaklit, agbalin ka, danto mas sugar daddy. Agad, amo mo na siya ko mat, ada mabalin na. Alang kang scholar ko, abalin na ka sugar daddy. Manong na minadlaw ni nanang na. Tigi panagmisuot ko. Adimteng daradagsang pakiti panang itupak ko di bag ko. Abay nak. Ada problema? Mabanong ka, nga magnaman ipod jay highway. Kaya no tricycle nga ti pagluganan, may diretso na ka nito eh. Maiwasam di kita tao nga malabsam. Maliklikam. Ang yung nanginamat. At kilamad no ka. Ano, dala ko masabali nga pagnaanan. Talagang naliklikak dito nga kalsada, nakadadong ang gomo. Distraction na ito, anak. Kahit no kaya't mo madistract ka. Nalipatam ka din, ti istoryat, ti aglulo, kentinwang. Bayami da. Taumat may tulong da. Makadistract na nga talaga, nanak. Ano nga tinangig mo? Tsaka di ba't ko na nga bay amlat ta? Noon sa dinong nga nangigan, ibati mo't lang dyan. Hamo isang sangpit dito balay. Ngayon na isangpit ko. Hamo ko imbati. Na isangpit ko. May panggap ka nung kinitatasim yun. Ang imbagada may panggap kinitatasim yun. Mapapangga ka nung sadyan. Ilablabaam. Isabali ka nung pangalabat, araramidam. Natunggal, masapul mo ti kwarta. Tamasapul ko. Isot pang mangmangted. Naminduala nga na pangkulinabaan ni Mang Simeon. Agbeso anak. Karigiti duwa nga gundaway nga panag-exam mo, panagbayad mo, gawan ti orno ko. Isot imasit nga. Nasihat, ti panangited na. Ikaro. Ano pag-ikaro yo? Panaglabak, panagdalos ko. Noon yaman ti paramin na. Uri sa bali pa aramin na. Asinot adod na kapatya manak. Siya, uwan no nagiti tao nga mayat, nga mangimamag kadata. Yung no dadumakat, baka posible pat nga mapasamak ti kasta. Dawang ka diti panagtalat mo kanyak. Kasta ka diti panagkitam kanyak ng inam. Baka kasapulan nyo, met. Kasta ka dito kinababati pa nagkitam kanyak kananang mo. Kidam,
Kidam na jay, nangig mo. Nga sa mo nga binayaan. Baka mapasapak pa iti panagapat ang agina. Makatulong na ka di? Kadata? Haan, makadadail na. Dadadailan na ti panunot mo para kaniya. Distraction. Sumuko ka? Paatiw ka? Yung nanang, saan ka ko mga paatiw? Susa. Ulitek. Asino ti patsiyam iso daw na siya. Ngayon sa nga po, no? Sugbatam di sa lutsod ko. Asino dati patsiyam. Asino ti patsiyam iso daw na siya. Sige, anan. Alpas awan ti problema. Awan ti dakes intensyon ni tatam nga. Ni tatam nga. At nagad na tayo ng magamon. Benigno. Awan ti dakes intensyon. Taore kay dawon nakas pagarigan. Saan ko nga ramidan? Tanawans nga sabalit ti bagbaganan mo no, sabalit intensyon nan, saan akong nagsubli pa ijay? Tadyak kayat. Anak, bayam ita. Siyak ti patyan. Siyak ti dinggam. No kayat no nga talaga, amatong palmo terapapo. Bayam ita. Aramiden lang, aramiden, kahit mong aramiden, nga mong nga pagsayatan. Pagsayatan. Hindi anda ako niti third year college, manong name sa balimat manenti dinte nga problema. Hindi tasan na kang sardengan, manong name ti lalaki nga kursunada kanina. So, ito ni friend. Susan, patganda ko na. Ano kung patgakeng ka? Intag merienda sa anak ng merienda. Libre. Ori libre. Saan kong indruam ti bagik ng merienda? Pag meriendaan nakita, tunukan sa pulid na bagik. Awang kan tumat eh. Di, libre ka. Binikat aldaw. Binikat aldaw rabi. Itad mo lang na kwarta. Rupa ka ti kwarta kasi yan. Diyan merienda, awang may tulong na. Ang ko mga awan, sana po nga mabisin. Sige, napangal daw kas pagkarigan. Napalimit. Adabalon ko, kaya't mo nga nayunan di si Deek, di gumatang ka. Kung saan, duwatang nga mga na mismo. Mabandit restaurant, no? Kamangalat din na po, gumatang tin na po. Sa kagumatang ti si Deek. Ramanak ta si Deek, ramanak ta si Deek. Kasta kahit mo? Diyan kahit nga roron ti bagik, ti merienda. Sige. Nusog ko na. Ito na aldaw, naktugumadang. Tagsangot at mangan. O sige. Pinugustuwak manong name kat siyempre rin naman ang namot titlog na sidak. Kapag kami ngitlog sidam, kat pamigat lareta. Noon natultuan ni nanang ko, pamigat mi, sumutin di balon ko. Itlog ka na yun? Basta na tuyo. Tuyo. At dapat pa di ginagunda nga, pakbet isunang. Uno saan, agadubo iti karne, adobo akangkong. Uno saan, adobo nga sitaw. Puro natin, pasari matanda karne. No, magkijente rin nanang ko ti Domingo, kung atang matenti pagsagsag pa, no, uno saan, kat diretso matang karne at si dami kasi dyan. Ngayon basta da ka, awan, awang pala nung nanang mo agasawa, awan, kakaasya mang pabaat sa kaking ka.
Araramidan iti amin. Tulungan ka. Anat may tulong mo. Ang dumawat ti dakdakkel nga allowance ko kada papa ni mama. Kad di sobre ti allowance ko, itad ko kain ka. Iti anya nga rason. Kahit ka nga tulungan. Anyan to kidawag masumapak na. Manubya ka lang. Kalpasan na. Kalpasan na. Nubya ka doon. Tagbuyat sine. Kalpasan na. Hindi tumati nag-check-in. Itapay, Fred. Dahil ito yung tumuna akin mauding na panagsangot ng amangan. Tapay, man. Kahit katulungan. Saan nga tulong? Tibagbagam nga panang tulong mo kanya. Al-alo ko yung lang tiriknak tap nagsabaakan ka. Diba? So nga, please friend, ada ambition ko. Saan ka ko may nayon ka na kiti distracted. Mang distract ka niya. Parang ka ak kinakisarita keng kuha na manunemi ket manipud met idin. Saan nga nakadisturbo ka niya. Ngayon, adapat manin sa bali nga lalaki manunemi nga si Mublan. Dito ni Marlon. Hi. Siya ni Marlon. Graduating in. Sige, fourth year mo ito pa lang, di ba? Ada boyfriend mo? Awang pala kanyang deta. Gabuta kahit man pakapagturpos. Kakaasimad ni nanang mo na magsagsakan iti panagbasam. Wen, gabuta disgrasyada kat bastarda ka. Patigayan na ta, ha? Pakasalita tibi ako kat ang mumon. Sagbagin masaday ka makiamamukyan ka. Inamuk pa di kita. Anong orderan tamita? Kaya't magpagkirelasyon ti masa nga bastarda? Barka ko nak. No kaya't mo ba disgrasya? Pakawalan na kayo ni Apo Diyos ti kastahan dati panunod siyo. Imbes ko makatulong kayo ang samin. Abi nga di yung amo nga tulungan ti patay yung tao. Ano nga saan? Kahit ka nga tulungan. No kaya't mo. Dati pa nagbasa mo ti fourth year college. Payatak ti the whole may sa katawin. 2 ka semester. Kaya na't supapak na. Anat supapak na ng bayadam. Ti makatawin. Iti pa nagbasa iti fourth year. No kayat mo lang. Di mo nasaan mo kayat, di ka pilitin. Di sayang tintad mo kanya kapag bayan. Lutsak kayat. Kat mananong amin. Agrag sa kapay. Adaywan na Marlon. Awan, di time ko nga magkisarsarita ka di Satanas sa kaskeng ka. Satanas? Siya Satanas? Kawan. Dakis na panunod mo. Adda ni Satanas iti kararwam. Ditakan. Hey, di ka nagindidi. Nagawa nilang kanyak. No kayat mo. Agragsak ka pa. Dakpay kwardam. Manong nimisan kumit nga di bakda ito'y kaninanan. Anak, agyaman lumablabang ka. Saan ka nga sumuko? Dahil pa nagkadkad mo ka na kita nga suliso. Ipagpakitam ti ilalaban mo. No saan ka kumalumaban, kat maitulad ka na kita matunday tarapap na. Agsikugda nga di na oras. Kumanay kuman, tisyak na nagbindot, anak. Saan ka kuman nga mairaman pa nagbindot? Kat ni, may santulangan nga tawin. Diba? O nga hardanan. Habang umasasidig, adumat na kita mayat nga mangimamag kanyak. Nangro na ka na kita karuba tayo. Babaamlat tayo da. Umapal da lang.
Nang runa ito makapagturpos kang kat nagbaligi ka. Humapapal dan ta. Bay amlat ta ida. Edi adda ako ni ti fourth year college manong name siya kumiten ti bigla nga nagsakit. Anak. Nang kahit ko ti mapanagbasa yung sa mo akaya anak. Anak kami ti marikrik na makapsutak. Nukas kasano lang anak. No talaga nga sa mo kabaylan. Isarek ka ospital. Korek kedak idi manong naming ang talagang insarek nak ni nanang ti ospital ket nakaswero ako. Nanang, no ano pa yung purchir college sa akon. Mga nagpautak dito ospital ket saan ko matandaran ti klase ket mas nagpayon ti exam. Kamu po kaunti ng namana. Adada ka din nga pas nagtatagkararak. Nagkararak na kinapon siya sa anak. Kung ti doktor, no lakid dito maipakad na kiti. Inreseta na, naanggas, kaginatang ko para kin. Kaya tulungan ti bagim, mabantin na pas nagkat nga kararak. Pakadwaal daw mula dito yung ospital. Napautin da itang sang ko mapang panagbasa. Induangal daw ko ti ospital manong nami. Sak maglang nagsubli manong nami ti eskwela. Ado di kita nakadlawan niya. Uy, dulangal daw ngawang ka. Apay kastamat din tilangan. Nagsakit ka? Uy. Duangal daw ko ti ospital. Baka no, mabignat ka, ha? Kako mabalay may may. Tsakit nga doon, liway ko. At mabalay mo tumanti ko, ha? Imja kaya. Sige. Ikarigatan. Meron na pa yun, manong nimi. Ti finals. Kaslagla. Napasublian manong. Sko. Nakaano pa yan. Dako ni ti ngarap ti balegi. Diyak ko mapapaspasublian. Nadal-delikado na mapasublianan. Buhain manong nami. Ti pagyamanak. Kadnalpas ti final exam. Sa anak na pasublian. Anak. Adda ka pa lang ti karigatan. Uri makaradwar kanton. Kahit nang asawan, hanang kahit asawan nga nagpalagi ka. Ag-review ka pa eh. Ag-examine ka. Umanda to kita gastusak nanang. E dito tahamat naman na yun ang tipagsapulad nyo. Pangalalan nyo. Babayaran tumitlang anak. Utang. Ni Tata Benigno? Awan ti takas agagam na. Kahit nalat ti tumulong. Maduti kiti may dandanon kanyak nanang. Asino ti patsyam? Bayam ida. Nanaro na ita. Tamakita dad di pa nagbalikin. Yad adang imamagda ka. Yad adang imamagda ta. Nakapagturpusak manong nami ket syempre naragsak ni nanang naragsakan. Adupay anak nga banakigasag-gasag. Sa tantulangin makuna nga balay kiti amin. Lumay pasamti board mo keno adda kanton ngagtatrabaho. Ngem dito tabat sumardeng di kiti pannubo. Baka intundum tengen iti panawen tapno agayat kameten
Baka masaktan ka to. Baka sangit ka, sagaba ka. Yung awan lang tamat isardahay. Pagdi panubo ka na. Bayamida, lumaban ka. Bayamida, tawang mo't maitulong na. Nag-review ak, manong naming king kadimteng, hindi pa nag-examine ko. Nakita ko manin ni Fred. Hay, mabenda ka. Dublektik. Nag-exam. Check na ipasa, di mo na eh. Kumusta ka? Kas makita, nag-exam ako kahit nang sawan naggraduan ako. Good luck. Good luck, karata. Agbadbada kami kini kay Fred, manong naming nga nakarwar. Ito ko ako nito yung surat. Ag-apply ka rin trabaho, manong naming. Awang pa'y makalawas, iti makaawang, burayak iti tawag. Awang pa iti makalawas manong nimi, di maurek ko ti muna nga tawag. Kadya kurso na kataga magtrabahuan ni sudat di mawag manong. Nanang. At ang pagtrabahuan. Kagit magrugi ka ito itong lunas nga. Unang. Diya kurso na nag-applyan, isot di mawag kanya. Di kad ulit manin, nga mapasamak na magnaka. Mani po ditoy, aging gadya pangalan di tricycle. Kaya dumanin anda kita malapsam. Ay da, baka sabali itan di ibagada. Ano ti manam na maing ibagada? Opo, agtrabaho kan, Susan. Kinamkadlangan niya. May sakan nga accountant. Nagparabilang ka, adwa kwartan. Pakamat nga damang ibaga. Naggraduar ka ata, naramat mo ni nanang mo, di ba pintas na kapukin ni Benigno. Ayaw ang gayam nang. Mano utang mo keng kuwana. Isuto mo na nga si kaswantana. Di ba nagsulmo? Tanay tating gayam. Di ka gudo di suweldom, ipaunatan ay bayad keng kuwana. Ato ka di? Hamon unay nga aduanan. Basta jak kaya idi nga kumpletuin, isut asin ka. Dakal nga rutin itulong na kadata, isut tinaramat ni Hapon Diyos nga ng tulong kadata na. Itatam nga binig. Kanagpaisuman nun nemi, andun kita agkuumong, nga mapanak ag trabaho. Susan! Apa accountant? Ay, good morning. Una kumadlata. Uri ada ibagbagada. Bayami na. Dapat manano agawid ak mano. Ama, naglapsat kan Susan. Magagit no. Da kayo nga doon ti asawain ni Mang Binigno. Bayamida. Manyaman sa wenda. Adumat manong nimi di kita'y madlaw mulat nga umapan. Ay, napiyapay king kasi ka. Naggraduar ka dan trabaho. Di anak ko. O, talong anak ko. Ngayon ti amin ka bagik. Dakam nga gasawa. Ay, susapo di da malapulos sinayang. Nagpatinggada ng second year, third year. Di ba nagasawa da. Napiyapay king ka. Tabay sa kalabastarda, diskrasyada ti ina. Kinamkadlangan niya. O mo nang swaldok manong nami nga bangkam nga duwa kaninanang kaniya tatabi niya. Ay, dangay nga ginangamay kasi tingkarik kang kayo di manong. Kagudot yung muna nga sweldo ti anak ko. Ipao namin ti bayan. Di nabulbulot kayo. Saan mo mapanutin ng deta? Binilda. Hindi ka naman nagbaga kang kaiding tulong ko.
Manong, baya utang at utang. Alas, sige, nasip ko na yun. Itadyo, nadantuman nga sa pulon nyo, just in case, agunay kailan kanya. Kumusta ka, Susan? Tata, thank you, ah. Tanda kayo ti may sangang inaramat ni Apo Diyos ka ng tulong ka na kami. At mga bagbagay idi nga, adaman din mapaspasamak ka na kami kinanang mo, han? Uy, yung kasta ti tao. Da makita da ko, pagbalinta nga, dakus. Yung nukas pagkarigan, tapin at patim dedi, kit nagkontraking agin, ha? Baka may sa accountant ita. So, nga kunak yung kuha naman nung nga, bayam ida. Bayam na kita tatao nga sambat nga makatulong ka kadakakeng ka. Ipakita mo gindi, Luwaraan yan ibagbagada. Basta na siya at aramid mo. Siya at konsensya. Siya at isang nabaybayan niya po. Manong nemi haanin hangkon nga mangmangigtan yaman nga sa udag iti tao. Gabuta. Hindi adang matinlogang ko. Dito'y balay. Nurumwarak mo tiniti gate. At dati upang aming nga balay. Manong nemi na ininutan mi nga binayadan dita ka. Samot la. Dito'y balay. Manong nemi pinarenovate mi. Tatnum ako naman nga da pagbalbaliwan ng tibiyag mi. Pwede ang kumkumyuta. Agkot-kot siya kitan. Saan kon nga mangmangig yaman nga sawan na kita tao nga malabsak at nakaklus mo dyan kutsek at alat tamat makitkitak na ko nga kung kunada jakbat deng bahay eda tas tamat no agawid at dalagin din kita dumagat sa idandak sa dengak mo ta ilukat ko man tawa pero di ay para manaming magdata mga suldom hading ko, ore may isa nagang bilog, wano katrukantos. Magdedak to. Napiyala nga, santa nga sa idang dangran, wano uburan ko majikotsik. Pagusto kita. Naginawatan kami kini Fred, manong nemi, tanangaragarin kaniyak. Kad kapota, na dalus, di purpose na, manong nemi, kanitikang kanayon mga panagkit-kita, at pasaray mo pagkak di awis na, nabedevelop trick na kang kuha na kat inaklun ko ti panagay. Da kami tinagasaw kini Fred nga padpadang accountant marumi. Dito'y kami balay iti sidong ni Nanang tinanubit mi nga balay iti pagnaidan mi. Ket no kasano iti rang ay ti biag mi iri kini Nanang ko iti trabaho akon. Nainayon tada kami nga duwa kini Fred tektab trabaho. Dan kami met italo nga anak manon nimi nga isot pakaringguran ni Nanang ko ita nga mga ayuan kadakwada. Why man? Nagsardengan ni Nanang nga nang luo kaputa siyak moten iti agserbi keng kuana takal pakit may tultulong na kada kami iti panangayuan na kada iti puko na. Ako na nga ron. No idi ket may saak nga inayaywanan na ket naragragsak man ita. Ta sa bali iti panangayuan na ken taripato na iti apo ko. Tas la napatpateg kanu nga amang ti apo ko ngem ti anak. Dahito nga ron ti pagkasarita manong nemi ket thank you. Iti laing mo nga nangimbasa ket sapay kumatad damat na ibatik nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga nagbuyak ken nagdengeg. More power to your program and God bless. Toy nga radagyaman nga pagaya mo, Susan.